Huwag ganun bumili ng ulam sa labas. Subukan mo muna to. Ang sarap. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng ibang klaseng pininyahang manok. Akala ninyo pininyahang manok masarap na? Ito mas masarap dahil may pagkakaldereta ang lasa nito. Kaya kung handa na kayo guys, ito na yung mga sangkap na gagamitin natin. Chicken. Nahiwa ko na yan into serving pieces. Pineapple chunks. Liver spread. Carrot. Gagamit din tayo dito ng bell pepper. Meron akong red at green bell pepper na gagamitin. Sibuyas, bawang. Kailangan din natin dito ng salt, ground black pepper, ng soy sauce, ng cooking oil, ng tubig, at ng Knorr chicken cube. At ito naman yung listahan ng mga sangkap na gagamitin natin. Napakadali lang nitong lutuin, kaya kung handa na kayo, tara na, umpisa na natin to. Magpapainit lang muna ako ng kawali. Kailangan lang nating iprito yung manok. Siguraduhin lang natin na mainit na yung kawali bago natin ilagay yung mantika. Dahil nga hindi non-stick itong gamit ko, mas makakatulong yung ginagawa natin na technique para nang sa ganun hindi dumikit yung manok dito. Yan, mainit na ating lutuan. Kita nyo, diba? Paglagay ng mantika, umusok agad. So spread ko lang itong mantika at iprito na natin yung chicken. Ang tanong dito guys, bakit natin kailangan iprito yung chicken? Actually guys, no, itong step na to ay optional lang. Pwedeng hindi na kayo magprito ng manok. Ginagawa lang natin ito para mamaya habang niluluto na natin yung chicken, hindi masira yung balat nito. Kadalasan kasi kapag yung chicken, pinapakuluan na natin o niluluto natin kasama ang sauce, yung balat mapapansin niyo parang napupunit. Isa ito sa mga ginagawa natin para maiwasan nating mapunit yung balat ng chicken. Mabilis lang itong ginagawa ha. Hindi natin kailangan iprito ito hanggang maluto. Sandaling-sandali lang. Mga 1 minute per side, okay na. Okay guys, okay na to. Tatanggalin ko na yung chicken. Yung second batch naman yung ipiprito ko. Mapapansin niyo guys, oh, hindi dumikit yung balat, di ba? Yan yung nangyayari kapag mainit na yung pan bago natin ilagay yung mantika. Kahit na hindi non-stick, okay pa rin yan. Siyempre, hindi natin may iwasan na may didikit na konti. Pero at least, di ba, hindi talaga dumikit yung pangkalahatan. Kumbaga, may makikita pa rin tayong balat ng chicken. So yun guys, gagawin din natin yung same step dito sa pangalawang batch. Pagkatapos, tatanggalin ko na yung chicken at itutuloy na natin ang pagluto. So guys, okay na tong chicken muna for the meantime. Ngayon naman, magbabawas lang ako ng konting mantika at ituloy na natin ang pagluto. Mapapansin niyo guys, yan yung residue ng chicken. Malasang malasa yan. So eto na, magigisa na muna tayo ng sibuyas. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina guys, no, makakatulong yung mainit na pan bago ilagay yung mantika para hindi masyadong dumikit yung manok. Well, actually guys, may dumikit pero hindi naman natin may iiwasan. Diba? Kung ayaw nyo talaga ng dumidikit yung manok, gamitin niyo yung non-stick na pan. Ayan. So, gigisa ko lang ito ng mga 30 seconds. Inuna ko tong sibuyas dahil masyadong mainit yung mantika kanina. Kapag inuna ko yung bawang, masusunog agad yun. Ngayon, ilalagay ko na itong bawang. Itong bawang naman, ay crenache ko lang at hiniwa ko lang ng maliliit na piraso. Nasa sa inyo, no? Pwedeng hindi nyo nahiwain yan kung gusto niyo. Kumbaga yung chopped na garlic lang or crushed na garlic, okay na. Kahit hindi maliliit guys, okay lang yan. Walang problema. Tutuloy ko lang yung pag-isa hanggang sa maging malambot na ng tuluyan yung sibuyas. Ngayon naman guys, gusto ko lang i-deglaze ito. Dahil nga malasang-malasa itong ating lutuan, ano? Dahil dumikit dito yung iba't ibang parts ng manok, maglalagay lang tayo ng toyo. Yun yung pan-deglaze natin. At hahaluin ko lang. Yan. Pag nilagyan natin ng liquid, mapapansin niyo yung nanigas na mga balat at laman ng manok. Yan. Natutunaw na, sumasama na doon. Mas nagiging malasa ngayon yun, guys.
Yan, papabayaan ko lang na mag-evaporate pa ng konti yung toyo bago natin ilagay yung manok. Ito na yung chicken natin na naprito kanina. And guys, ulitin ko lang yung pagprito kanina ay optional lang. Pwedeng hindi nyo gawin yun. Gigisa lang natin yung chicken. Ng mga 2 minuto. Ngayon guys, ilalagay ko na yung pineapple. So pagsasamahin na natin yung pineapple chunks, pati yung juice nito. Yan, at kailangan pa nating lutuin mabuti yung manok, kaya magdadagdag tayo dito ng tubig. Yan, pabayaan lang muna natin kumulo ito. Kung meron kayong pantakip, mas maganda, mas mabilis na kukulo yan. Habang nag-aantay tayo na kumulo na yung sauce, which is ayan, unti-unti na nangyayari. Well, sasabihin ko lang sa inyo guys, na itong niluluto natin, kaya sinabi ko sa inyo kanina na pwedeng hindi na kayo bumili ng manok sa labas. Dahil restaurant quality na ang lasa at mabilis pang lutuin. Babalikan ko na to guys, tuloy na natin yung pagluto. Siyempre, ilalagay na natin ang ating Knorr Chicken Cube. Ito talaga ang magbibigay ng lasa ng isang buong manok dito sa ating dish. Kaya ginagamit ko yan palagi. Haluin lang natin to at syempre papalambutin na natin yung chicken kaya tatakpan ko lang muna. Ayan. At i-reduce lang muna natin yung heat. Hihinaan natin yan at unti-unti nating iluluto yung manok gamit ang low heat setting ng mga 15 to 18 minutes. Pagkatapos nating maluto ng 18 minutes gamit ang low heat, ito na yan. Guys, maglalagay lang ako ng liver spread. Hindi natin dadamihan tong liver spread para hindi maglasang kaldereta. Yung tamang dami lang. Para lang magkaroon tayo ng additional flavor na makakatulong dito sa ating niluluto. So guys, version pa rin ito ng pininyang manok natin. Na mas malasa lang. Yan guys, no? So okay na to. Yan. Maya-maya lang pwede na natin ilagay yung mga gulay. Lalakasan ko lang ng konti yung apoy para kumuluto mabuti. At kung mapapansin niyo, no, medyo masabaw ito. Sosing-sosi. Yan ang gusto natin mangyari. Papalaputin natin yung maya-maya lang, guys. At this point, guys, ay iligay na natin yung carrot. Itong carrot ay hiniwa ko lang na maninipis para mabilis maluto. Pero nasa sa inyo, kung anong klaseng hiwa gusto nyong gawin. At guys, ilagay na rin natin yung mga bell peppers. Meron akong 2 kulay na gamit. Gumagamit ako ng red at ng green bell pepper. Nasa sa inyo kung paano yung sa slice ito. Ganda na tingnan, di ba? Sigurado masarap yan. Mamaya titikman natin. At pampalapot naman ng sauce. Eto na. So guys, meron ako ditong cornstarch. At lalagyan ko lang yan ng tubig. Yan. Hahaluin ko lang itong mabuti at dahan-dahan natin ilalagay dito sa ating lutuan. For the meantime guys, magtitimpla muna tayo. Maglalagay lang tayo ng salt at ng ground black pepper dito sa ating niluluto. So tikman nyo muna para malaman niyo kung gaano karami yung inyong ilalagay. So ang gamit ko rock salt. Ayan. Hininaan ko na rin yung apoy. Palaputin na natin yung sauce. Ilalagay ko na yung mixture ng cornstarch at ng tubig. Ganyan lang kadali. Nalagay lang natin lahat. Lahatin na natin. Tapos mapapansin niyo habang hinahalo natin yan at unti-unting umiinit uli at kumukulo yung sauce natin. Yan. Lalapot at lalapot yan. Kung kayo guys ay maganang kumain at gusto niyo mas mapasarap ang kain niyo, itong gawin niyo guys sa chicken, no? Hindi niyo na talaga kailangan bumili pa sa labas dahil kayang-kaya niyo lutuin sa loob ng bahay o in my case sa likod ng bahay. Dahil sobrang easy na at masarap pa. Antayin ko lang hanggang lumapot na tong sauce. Yan, di ba mapapansin niyo yung pagkakakulo? So yun yung sinasabi ko. So kung gusto niyo pang palaputin to, pwede pa kayo magdagdag ng cornstarch. I-dilute natin ulit sa tubig. Kung gusto niyo lang naman. Pero para sa akin, tingin ko, ayos na to. Ngayon guys, para sa akin, okay na to. Pero dun sa iba, alam ko, gustong-gusto ng pinya. Maraming pinya sa pininyahang manok. Di ba? Kaya nga tinawag na pininyahan. Pwede pa tayong magdagdag ng pinya dyan. Kung gusto nyo lang naman. So yan. Diba? Para talagang masarap ang kain natin. At syempre pa guys, huwag natin kakalimutan, titimplahan lang natin ng konting sugar yan. Pampabalance lang. Pwede kayong gumamit ng regular na asukal. Ito yung granulated white sugar.
Or pwede kayong gumamit ng brown sugar kung gusto niyo. Guys, ready na to. I-serve na natin kasama ang bagong lutong kanin. Tapos, tikman na natin. Guys, eto na ang ating pinalapot at pinasarap na pininyahang manok. Tara, kain na tayo. Eto guys, tikman na natin. Napakagandang tingnan kaya as much as possible hindi ko sisirain yung pagkakaayos. Kukuha muna ako ng chicken. Nilagay ko sa lahat ng chicken dito. So, eto na yung chicken natin. Tapos sasandok ako ng sauce doon sa pinaglutuan. May natira pa. Yan, ang cute ng pinaglutuan natin, di ba? Maliit na kaserola. Nadaanan ko lang to sa bandang Pampanga sa Guagua. Galing kami Subic, tapos may kaniinan lang kami. Nakita ko ang daming mga binibentang ganito kaya napabili. So yan guys, no? Lagyan natin ng pinya. Lagyan din natin ng mga gulay na iba. Yan, tapos tikman na natin. Guys, nandito ako sa likuran. Sandali lang ha. May langaw na naman eh. Sisindi lang tayo ng kandila. Yan, pampabugaw lang sa langaw. So guys, eto na ha. So gaya nga nasabi ko kanina, hindi ko pa siya natikman. Ngayon ko pa lang siya titikman. Ini-imagine ko lang yung lasa sa utak ko. Pero alam ko, magiging masarap to. Eto na. Sauce muna tayo. So, eto yung purong sauce lang. Kita nyo yung lapot niya. Yun o, diba? Yan yung gusto ko. So kung gusto nyo mas malapot na sauce, nasa sa inyo, dagdagan nyo pa ng cornstarch. Ako, sakto lang to. Yun yung lasa eh. Alam mo, sa tagal ko na nagluluto, kahit hindi ko tinitikman yung niluluto ko, ini-imagine ko lang kung ano yung lasa ng mga spices at seasoning. Parang nabubuo na yung lasa sa utak ko. Grabe, sarap. Saktong-sakto yung lasa. Tamang tamis at ang sarap ng pagkakalasa ng pinya. Kumbaga nag-complement mabuti lahat ng mga ingredients. Pininyahan pa rin siya, hindi siya kaldereta at all. Nakatulong lang yung nilagay natin na konting liver spread para mag-add ng flavor. Pero hindi siya naka-overpower. Yun yung kagandahan dyan. At guys, lasang-lasa ko yung chicken dito. Hindi ako mapapaya sa inyo guys kapag subukan nyo itong recipe na to. Dahil nga, hindi nyo na talaga kailangan bumili pa sa labas, diba? Kung nagtitipid kayo, pero gusto niyo makakain ng masarap at madaling lutuin ng pagkain guys, dito na tayo. Kayo ba guys? Pag nagluluto kayo ng manok mabilisan, ano mga paborito ninyong dishes o mga putahe na niluluto? Pa-comment naman. Gusto nyo rin ba may mga konting twist katulad nito? Well, napakamayad lang ng twist natin dito pero nag-work naman. Tama-tama yung pagkakaluto ng carrot. Actually, okay na okay itong dish na to. Guys, super panalo. Sana subukan ito ang ating recipe. At kung meron ka mga suggestions o feedback at mga katanungan, comment section lang tayo. Ano ba ang gusto ninyong lutuin natin sa susunod? Pa-comment naman din guys para at least alam ko kung ano yung isusunod natin dito. So right now, sabihin na lang natin na itong niluto ko, ang tawag dito ay pinalapot na pininyahang manok. Oh, pwede naman, di ba? Ano pa bang magandang title? Paki-comment na rin. Yan. O paano? Maraming salamat sa inyong lahat sa pag-download ng video na to. At magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli.